Atin pong scripture reading ay hanguin natin sa dulong chapter ng Ebanghelyo ni Lucas sa Bagong Tipan, Lucas 24. Ito po ay pangatlo sa aklat sa Bagong Tipan, Matthew, Mark, Luke. Buong chapter, sabi rito sa verse 1. Subalit ng unang araw ng Sanlinggo sa pagbubukang liwayway, pumunta sila sa libingan, dala ang mga pabango na kanilang inihanda. At nakita nilang naigulong na ang bato mula sa libingan. Subalit nang sila'y pumasok ay hindi nila nakita ang bangkay. Habang sila'y nagtataka tungkol dito, biglang may dalawang lalaki na nakasisilaw ang mga damit at ang tumayo sa tabi nila. Ang mga babae ay natakot at isinubsob ang kanilang mga mukha sa lupa. Subalit sinabi ng mga lalaki sa kanila, "Bakit ninyo hinahanap ang buhay sa gitna ng mga patay? Wala siya rito, kundi muling nabuhay. Alalahanin ninyo kung paanong siya ay nagsalita sa inyo noong siya'y nasa Galilea pa. Nanganak ng tao ay kailangan ibigay sa mga kamay ng mga makasalanan at ipako sa krus at muling mabuhay sa ikatlong araw." At naalala nila ang kanyang mga salita. At pagbalik mula sa libingan, ibinalita nila ang lahat ng mga bagay na ito sa labing isa at sa lahat ng iba pa. Ang nagbalita ng mga bagay na ito sa mga apostol ay sina Maria Magdalena, Juana, Maria na ina ni Santiago, at iba pang mga babaeng kasama nila. Subalit ang mga salitang ito ay inakala nilang walang kabuluhan at hindi nila pinaniwalaan. Subalit tumayo si Pedro at tumakbo sa libingan. Siya yumukod at pagtingin niya sa loob ay nakita niya ang mga telang lino na nasa isang tabi. Umuwi siya sa kanyang bahay na nagtataka sa nangyari. Nang araw din iyon, dalawa sa kanila ang patungo sa isang nayong tinatawag na Emmaus na may 6 estadiya ang layo sa Jerusalem. At pinag-uusapan nila ang tungkol sa lahat ng mga bagay na ito na nangyari. Samantalang sila nag-uusap at nagtatanungan, si Jesus mismo ay lumapit at naglakbay na kasama nila. Subalit ang kanilang mga mata ay hindi pinahintulutan na makilala siya. At sinabi niya sa kanila, "Ano ba ang inyong pinag-uusapan sa inyong paglalakad?" At sila'y tumigil na nalulungkot. Isa sa kanila na ang pangalan ay Cleopas ang sumagot sa kanya, "Ikaw lang ba ang tanging dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam ng mga bagay na nangyari sa mga araw na ito?" Sinabi niya sa kanila, "Anong mga bagay?" At sinabi nila sa kanya, "Tungkol kay Jesus na taga Nazareth, na isang propetang makapangyarihan sa gawa at sa salita sa harap ng Diyos at ng buong sambayanan. At kung paanong siya ay ibinigay ng mga punong pari at ng mga pinuno upang hatulan ng kamatayan at siya ipinako sa krus. Subalit umasa kami na siya ang tutubo sa Israel. Oo, at bukod sa lahat ng mga ito, ngayon ay katong araw buhat ng mangyari ang mga bagay na ito. Bukod dito, binigla kami ng ilan sa mga babae kasama namin. Sila ay maagang pumunta sa libingan at nang hindi nila matagpuan ang kanyang bangkay, sila ay bumalik. Sinabi nilang sila ay nakakita ng isang pangitain ng mga anghel na nagsabing siya'y bumalik. At sinabi niya sa kanila, "Oh, napakahangal naman ninyo at napakakupad ang mga puso sa pagsampalataya sa lahat ng ipinahayag ng mga propeta.
Hindi ba kailangan ang Kristo ay magdusa ng mga bagay na ito at pagkatapos ay pumasok sa kanyang kaluwalhatian? At magmula kay Moises at sa mga propeta ay ipinaliwanag niya sa kanila ang mga bagay tungkol sa kanya sa lahat ng mga kasulatan. Nang sila'y malapit na sa nayong kanilang paroroonan, nauna siya na parang magpapatuloy pa. Subalit kanilang pinigil siya at sinabi, "Tumuloy ka sa amin, sapagkat gumagabi na at lumulupog na ang araw." At pumasok siya upang tumuloy sa kanila. Habang siya'y nakaupong kasayo nila sa hapag, kanyang dinampot ang tinapay at binaspasan. Ito'y kanyang pinagputol-putol at ibinigay sa kanila. Nabuksan ang kanilang mga mata, siya'y nakilala nila, at siya'y nawala sa kanilang mga paningin. Sinabi nila sa isa't isa, "Hindi ba nag-aalab ang ating puso sa loob natin habang tayo kinakausap niya sa daan? Samantalang binubuksan niya sa atin ang mga kasulatan." Sa oras ding iyon ay tumayo sila at bumalik sa Jerusalem at naranang nagkakatipon ang 11 at ang kanilang mga kasama. Sinasabi nila, "Talagang bumangon ang Panginoon at nagpakita kay Simon." At isinalaysay nila ang mga bagay na nangyari sa daan at kung paanong siya'y nakilala nila nang pagputol-putulin niya ang tinapay. Samantalang kanilang pinag-uusapan ang mga bagay na ito, si Jesus ay tumayo sa gitna nila at sinabi sa kanila, "Sumain niyo ang kapayapaan." Subalit sila'y kinilabutan at natakot at inakala nila na nakakita sila ng isang espiritu. Sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo natatakot at bakit may pag-aalinlangan sa inyong puso? Tingnan ninyo ang aking mga kamay at mga paa, sapagkat ako nga ito. Hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu ay walang laman at mga buto, na gaya ng inyong nakikita na nasa akin." Pagkasabi niya nito ay ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at mga paa. Samantalang nasa kanilang kagalakan ay hindi pa sila naniniwala at nagtataka, sinabi niya sa kanila, "Mayroon ba kayo rito ang anumang makakain?" At kanilang binigyan siya ng isang pirasong inihaw na isda. Kanyang kinuha iyon at kumain sa harapan nila. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila, "Ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nung ako'y kasama pa ninyo, na kailangan matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa mga propeta, at sa mga awit." At binuksan niya ang kanilang mga pag-iisip upang maunawa nila ang mga kasulatan. Sinabi niya sa kanila, "Ganyan ang nasusulat na kailangan magdusa ang Kristo at muli mabuhay mula sa mga patay sa 3rd araw. At ipangaral ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa kanyang pangalan sa lahat ng mga bansa mula sa Jerusalem. Kayo'y mga saksi ng mga bagay na ito. At tingnan ninyo, ipapadala ko sa inyo ang pangako ng aking Ama, subalit manatili kayo sa lungsod hanggang sa mabihisan kayo ng kapangyarihang galing sa itaas." Kanyang inilabas sila hanggang sa tapat ng Bitanya, at nang maitas niya ang kanyang mga kamay, sila'y kanyang binasbasan. At habang binabasbasan niya sila, kanyang iniwan sila at dinala siya paitaas sa langit. Siya'y sinamba nila at bumalik sila sa Jerusalem na may malaking kagalakan. At sila'y palaging nasa templo na nagpupuri sa Diyos. Palahin ang pagkabasa sa kanyang salita. Dito sa Lucas 24 ay marami tayong mapupulot na mga mahalagang aral. Pero dahil sa kakapusan natin ng oras ay isang bahagi lang ang bibigyan natin ng pansin dito. Pero ayokong palampasin itong senaryo na ito. Ito po ay araw ng Linggo. Ano? At kung mapapansin ninyo, doon sa verse 52, sinamba nila ang Panginoon. So, ito po yung
unang pagkakataon sa Bagong Tipan na ang mga Hudyo ay sumamba sa Panginoon ng araw ng Linggo. Kaya tayo bilang mga Kristiyano, sinundan natin ang pinasimulan na ito ng mga apostol na ang Panginoon sa Kristo ay sinasamba natin sama-sama sa araw ng Linggo. Although, dapat natin sasambahin at I hope na and I believe na sinasamba natin siya araw-araw sa ating mga buhay. So, binigyan ko ito ng pansin sapagkat alam ninyo, mga Sabadista ay talagang masisipag sila na magbahala ng Tuhan at yayakagin nila, magtuturo sila sa kung sino man na makikinig sa kanila at yayakagin na sasamba sa Panginoon araw ng Sabado dahil yun daw ang pagsambang ayon sa Biblia at yun daw ang pagsambang inutos ng Panginoon yung araw ng Sabado. And that was the Old Testament times and yan po ay pagsamba ng mga Israelita yung ikapitong araw. Ang mga Kristiyano, unang araw. Yung unang araw po ay Linggo sa ating kalendaryo. Kaya dahil ang iglesia natin ay kinikilala natin Apostolic Church, kaya sinusundan natin ang mga apostol, ang mga alagad ng Panginoon sa kanilang panpagpanimulang pagsamba sa Panginoon ng araw ng Linggo. Anyway, hindi po yan talaga ang topic natin, kundi makalangit na pakikisama na kay Kristo at mga mananampalataya. So, ito ay tumutukoy sa divine fellowship. At gusto kong kuhanin ang inyong atensyon sa isang napabalita lamang kahapon at saka maging ngayon na ayon sa balita ay kinalungkot ng broadcast journalist at entrepreneur na si Anthony, mas kilala sa pangalang Katunying Taberna, ang tila kawalan ng aksyon ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa administratibong reklamo inihain niya noong nakaraang taon laban sa East-West Bank dahil sa umano'y pagpayag sa hindi autorisadong electronic fund transfer mula sa mga bank account ng kanyang kumpanya patungo sa personal accounts ng kanyang dating finance chief na nagkakahalaga ng 15.38 million pesos. Si Taberna ang may-ari ng at presidente ng Taberna Foods Incorporated ay nagsampa sa BSP ng administratibong reklamo laban sa East West Bank at sa UP Village branch manager nitong si Gualberto Baluyot II. Yun ang isang sabi nating culprit diyan. Noong June 2021, sinabi ni Taberna na kinuha ng kanyang kumpanya na si Ernie Patrick Aquino, so yun yung pangalawa, promotor, noong June 2016 bilang finance officer. Si Aquino ay na-promote bilang finance department head noong 2018. Sinabi ni Taberna na pinayagan ni Baluyot si Aquino na palitan ang system administrator ng mga account na nagpapahintulot kay Aquino na italaga bilang approver. Sinabi ni Taberna na ang sumunod na pag-audit ay nagsiwalat na si Aquino ay nakapagnakaw ng 15,381,644 pesos sa pamagitan ng serye ng hindi autorisadong electronic fund transfer mula sa mga account ng kumpanya sa East West Bank patungo sa kanyang mga personal na bank account mula August 2018 hanggang November 2020. So, as you can imagine, no, it only took two people involved to commit a syndicated crime that would have been normally perpetrated by a group of people. So, in our text, no, ay
may itinatampok din ditong dalawang tao showing the significance of gathering together. Sabi nga sa Ecclesiastes, two are better than one. They can be used for a gigantic feat o malaking gawain. Two people can be empowered either by God or by Satan for his own purpose and will. At dito sa ating text ay nais ko ipapasi sa inyo yung pagkapakilala, yung sinabi doon ng isa sa hindi naman sila pinangalanan, ano? At sabi sa ibang talata ay ito daw ay isa daw doon ay si Cleopas sa ibang bahagi ng gospel. So si Jesus ng Nazareth, ayon sa pagpakilala, ayon sa kanilang alam sa scripture ay isang propeta. Itinuring ng mga disipulong ito sa daan patungo sa Emmaus si Jesus bilang tagapagpahayag ng daan or pamaraan, way of living, daan ng Diyos at tagatupad ng kanyang gawain. Naayon doon sa kasulatan na binanggit ng isa sa kanila, siya natutubusin ng Israel, yun ang kanilang pag-asa. Pero parang hindi yata mangyayari iyon. Pero sa pagkasalita niya na iyon, ay sinasabi niya na ang mga alagad ay umasa na ang Diyos ay muling ililigtas ang Israel sa pamagitan ni Jesus. And during those times, iniisip lang pagliligtas mula sa pamahala or paghahari sa kanila ng bansang or ng Imperyo Romano. No? Anyway, yung Roman Empire ay ang bansa po nila ay Italy. No? Alam ng mga disipulong ito na walang laman ang libingan. Ngunit, hindi nila alam na nabuhay si Jesus at napuno sila ng kalungkutan. Sa kabila ng mga patotoo ng mga babae na napatunayan ng ilan sa mga alagad at sa kabila ng mga propesiya sa Biblia tungkol sa mismong pangyayari ito, hindi pa rin sila naniwala. Ngayon, ang muling pagkabuhay ay nakakagulat pa rin sa mga tao. Sa kabila ng 2,000 taon ng ebidensya at saksi, maraming tao ang ayaw maniwala na nangyari ito. Ano pa ang kinakailangan para rito, para paniwalaan nito? Para sa mga disipulong ito, kinailangan nilang makita ang buhay na si Jesus sa isang silid na kasama nila. Para sa maraming tao ngayon, ang kailangan lamang ay ang pakikipagpulong or meeting up sa mga Kristiyano na nagpapakita sa kanila ng nakapagpapabagong pag-ibig ng Kristong nagbangon mula sa mga patay. So, may we be inspired sa mga pagpapatuon na ito. Tinapakinggan natin sa mga Christian gathering and even in evangelical worship. Nagpapatotoo sila sa naging pagkilos ng Diyos sa kanilang buhay. Even sa social media or kahit sa mga televised network na mga Christian network. So, pahalagahan natin ang mga ito, yung mga testimonies na ito, at magbigay ng encouragement sa atin na magpatuloy sa paglilingkod. At ang mensahe natin ay sinasamahan ni Kristo ang kanyang mga tao kailanmat pinag-uusapan nila siya. So, sino nag-uusap? Mga tao. Sinasamahan niya. Kasi may mga tao na hindi naman kay Kristong mga tao, pero pinag-uusapan pa rin siya, di ba? Kaya, ang tinutukoy ko rito ay, yung mga tao ng Panginoon sa Kristo. The Christians themselves. Paano, ano ibig sabihin nun na sinasamahan? It means, nandun ang kanyang special presence.
A minimum of two is valued by our Lord. Kaya nga, ang one-on-one Bible study ay kasing halaga din ng group Bible study. Naalala ko tuloy ay si, di ba, nagkwento ko nun sa inyo, si Sir John Karasik, dating commander ng Iwahig Penal Colony. Retired na siya. Nakatira siya doon sa Sityo Tagumpay. No? Yun ay sakop ng inagawa. No? Yung Sityo Tagumpay. Yun sakop ng inagawa. And nag-contact ulit siya sa akin. Hoping na makapagsimula na doon ng ministry sa lugar nila. Dahil although may mga churches doon na Christian, kaya lang sabi niya, mga fundamental Baptist, tapos may dumating na American missionary, one time lang siya nagpunta kasi ayaw tanggapin yung Calvinistic doctrines. No? Kasi Calvinist si Sir Jim Krasik. Sabi ko, ikulogo po ng Panginoong Diyos, makapag-ministry kami dyan. Pero ang punto ko lang ay kahit na nag-isa siya doon, although may kasama niya, anak niya, pero may sarili na ni pamilya doon, may trabaho. So siya na lang doon. Kasi ayon sa balita ay namatay na kasi yung asawa niya. No? So mag-isa na lang siya doon. So he is longing, no, to have a fellowship with fellow believers. With the same, sabihin natin, yung belief, no? Persuasion, yung Calvinistic, gaya ng ating tinatayuan. At yung kanyang saloobin na ganun, tama yun, mahalaga yun na kahit na siya lang na nandoon, basta may maka-fellowship siya, at yun na isang ministry na. Sabi ko nga, naisip-sip ko, kasi one time makapasyal kami dyan ni Andrew, no? Para pag maluwag si Andrew ay mapasyalan din niya si Sir John Karasik. Although mga isang oras ang biyahe doon. No? Almost 1 hour kasi abor lang na yung susunod doon. Boundary kasi na abor lang yun. So, maging ang one-on-one evangelism ay isang mahalagang gawain at hindi dapat panghinayangan. Ano? So, this presence of our Lord is only possible kasi sabi natin, sinasamahan ni Kristo ang kanyang mga tao, kailanman pinag-uusapan nila siya. Napakaraming lugar na pinag-uusapan ang Panginoon Kristo ng kanyang mga tao. Sa pare-parehong oras, di ba? Paano natin masasabi, paano magiging makatotohanan ito? Itong statement na ito. So, this presence of our Lord is only possible if He is God. Dahil, tanging ang Diyos ang omnipresente. So, ito pong presence ng ating Panginoon ay kagaya nito ng diwa na sinasabi sa Ephesians 3:12. Come boldly into God's presence. So, ito eh, pag-uutos ito, no? Kaya maisipan mo, paano ako makakapunta sa presence ng Panginoon? And that presence is special presence. Iyon yung mga kapatid. Iyon yung nais ko iparating sa mensahe na ito. So, dito sa Deuteronomy chapter 4 verse 39 nakasulat doon, know therefore, alamin mo, kaya nga alamin mo ngayon, and lay it to your heart, sa puso mo ito, that the Lord is God in heaven above and on the earth beneath, there's no other. So dito ang Diyos, ang Panginoon ay Diyos, hindi lang Diyos ng langit.
siya din ay Diyos ng lupa. Ngayon, masasabi natin na totoo, payag tayo na ang Diyos ay Diyos sa langit sapagkat sabi sa Bible, ang Diyos ay nasa langit. Pero kung paniniwalaan natin na ang Diyos ay nasa langit, hindi siya po pwede maging Diyos dito sa lupa. Otherwise, ay maging absentee God siya. Kung hindi natin tatanggapin na kahit sinasabi sa Bible, siya nasa langit, siya narito siya sa lupa. Yeah? Because God is not a human being. A human being is limited by place, yeah? By space, by time. It is not so with God. Okay. Yan ang kanyang nature. That is his being. He is God. We are human being. God being, yun ang ating Panginoon, yun ating Creator. Pero paano natin masasabi na ang Diyos, ano susug natin dito, yung Deuteronomy 4:39, na ang Diyos ay nandito rin sa earth. Etong sinabi ni Apostle Paul. Sabi niya, He is not far from each one of us. For in Him, sa loob niya, yung in, di ba, sa loob. In Him we live and move and have our being. Kaya tayo nabubuhay, kaya tayo nakakilos, di ba? At kaya tayo nananatiling ganito, nag-exist. Ay, ito'y dahil sa Diyos. So, alisin mo ang Diyos sa picture, mawala ka na rin sa picture. Ha? Pero yung sinabi doon, God is not far from any of us. Magkakayin man, ito ay by virtue of creation, no? Bilang tayo mga creature. Yun yung pinapakilala dito ni Paul sa mga taga Athenas. Pero yung sa atin bilang siya ating Diyos, hindi lang pagkilala bilang siya ating manlilikha, sa atin special presence yun bilang tayo may relasyon sa Kanya. Pero ang tanong natin ay ano ang nagiging epekto ng special presence ng Panginoong Hesukristo? Tingnan natin ang naging epekto doon sa dalawa. Ang sabi, hindi ba nag-alab ang ating puso sa loob natin habang nagsasalita siya? Yan ang sinabi doon sa verse 32. Ang salita ng Diyos ay maaaring magkaroon ng parehong epekto sa ating puso. Kaya sabi doon, binuksan niya yung mga kasulatan. He opened the scriptures to them. Kahit na hindi natin alam na si Jesus ang gumagawa ng mga gawain iyon. Kahit na hindi nila alam na si Jesus iyon, kahit na hindi sila naniniwala na siya ay nabuhay mula sa mga patay, nag-aalab pa rin ang kanilang puso dahil sa ministeryo ng salita ng Diyos at ni Jesus. Dahil si Jesus, siya mismo naman talaga, ang buhay na salita ng Diyos. Ayaw kong palagpasin yung isang paniniwala, maling paniniwala, gusto kong tukuhin ito sa inyo. Pero una muna, ang salita ng Diyos, talagang may ganong kapangyarihan. Nagpapaalab ng puso. Ito yung tinatawag ng mga Mormons na, at yun din mo nakasulat sa King James, yung burning in the bosom. Pero itong salita ng Diyos, may ganong kapangyarihan ito. Pero yung salita at karunungan ng tao, wala yung kapangyarihan. Emotion lamang ang makukuha mo doon. Ngayon, itong simbahang Mormon, nagsasabi sila sa mga tao na ang babasa ng kanang aklat ay makakaramdam ng kagaya nito, burning in the bosom. Ito mga kapatid, isang pag-aangkin lamang para ang Book of Mormon ay sabihin nilang galing sa Diyos. Yung
Luke 24:32, naging isa lang yon na nagbanggit doon, di ba? Na nagpapaalab ng puso. And yet, they capitulate, no? Itong mga Mormons doon sa verse na iyan. Eh, samantalang ang binanggit na doon, yung scriptures. So, may scriptures na eh. So, bago pa gawin ito ni Joseph Smith, itong Book of Mormon na ito, may scriptures na nagpapaalam na ng puso ng tao. Diba? Na naranasan mismo nung dalawa. So, ipapantay nila. Yun ang naayos sila. Ipapantay nitong Book of Mormon. So, walang ganun. Wala na isa sa dalawang tao ito ang nakakaalam na nag-aalam ang puso ng isa hanggang sa umalis si Jesus. Pagkatapos nito, maaari silang magkaroon ng isang pagsamahan ng nag-aalam ng mga puso ng pagkasama. At yan ay isang dahilan kung bakit umalis ang Panginoong Jesus ay para sila yung kanilang fellowship na doon yung ma-exercise sila yung pamamahalang magkakapatid at maglingkod sa isa't isa. So, ipinahiwatig niya na mas lalayo pa sana siya. Sabi doon sa talata, ang Panginoong Diyos, kumilos siya na sa paraang maaaring magpatuloy pa siya, ngunit ayaw niyang pilitin ang kanyang paikisama sa mga disipulong ito. So, fellowship with the Lord, hindi ito ipinipilit. Okay? Ito i-encourage. Kaya, itong dalawa naman, pinilit nila siya na nagpapakita na kahit hindi nila alam na ito si Jesus sa kanilang kalagitnaan, alam nilang gusto nilang gumugol ng maraming oras hanggat maaari nilang kasama ang tao ito. Kapwa nila Israelita, kapwa nila mananampalataya sa Diyos. So ito ay magbibigay sa atin ng refleksyon. Ikaw, kinayayamuan mo ba ang paikipagpulong sa mga kasamahan sa pananampalataya? Kapatid, I tell you, hindi walang kabuluhan ang mga oras na ginugugol mo sa kapwa natin mga Kristiyano. Because again, sa mga pagkakataon yan, nakakasama natin ang Panginoong Jesucristo. Ang punto ko lang, inanasa ng mga mananampalataya ang palagi ang pagsasama-sama ng bawat isa. If you are a believer of Christ, it is one of your utmost desire to have a regular fellowship with your fellow believers. And taglayin mo yung sinasabi ng isang salmista. Sabi ng isang salmista, pinagmamalaki niya. He is proud to say, I am a companion of all them that fear thee. Sabi, kinakausap niya ang Diyos. And of them that keep thy precepts. Ipinakilala niya kanyang sarili. He introduced himself as a companion of those who believe and follow God. So, ikaw ba, kapatid? May ganyan ka bang pag-alalagay ng identity sa iyong sarili? O baka naman kaklase mo na, kapitbahay mo na, hindi pa rin alam na Kristiyano ka? Kasi, ang malimit mong kasama, hindi mga Kristiyano. Ang sabi sa 1 John, o unang 1:3, nag-refresh. Yung ano, naglaban na.
Baka pali din na. Mahal pa naman yan. Ano? Sabi sa unang Juan 1:3, ipinapahayag nga namin sa inyo ang aming nakita at narinig upang makasama kayo sa aming pag-isa sa Ama at sa kanyang anak na si Jesus Cristo. You see, ang mga apostol, pag sinasalisay nila ang Panginoon sa Kristo, pag pinag-uusapan nila ang Panginoon sa Kristo, okay, nagkakaroon ng fellowship hindi lang sa kanilang mga apostol, kundi ang fellowship din, nagkakaroon din ng fellowship ang mga tao na doon, sa kapulungan na yon, fellowship din sa Diyos. Kapag ipinahayag sa iyo, ang Panginoon sa Kristo, yung aral niya, nakakasama din, hindi lang mga apostol, kundi nagkakaroon din ng pag-isa sa Ama at sa kanyang anak na si Jesus Cristo. Kaya, ang fellowship, ang ebidensyang mapangahawakan mo, nakasama natin ang Diyos. Okay? Kasama natin ang Diyos. Ano ebidensya? We have fellowship with one another. Ganun kasimple yan, mga kapatid. Kaya napakahalaga niyan. Merong tatlong prinsipyo sa likod ng tunay na Kristiyanong pagsasama-sama. Una, dapat nating pagtibayin ang ating pakikisama sa patotoo ng salita ng Diyos. Hindi kung ano-ano lang ang pag-usapan. Kung wala itong pinagbabantayan na pamantayan, ang ating pagkakaisa ay malulusaw. So, ang pamantayan natin ay ang testimony of the Word of God. Pangalawa, dahil ang pagkakaisa ay napakahalaga sa epektibong paggana bilang tayo ay katawan ni Kristo, eh kung wala itong, ikaw dapat tayo magiganap na nakatuon na gawing prioridad ang pagkakaisa, yung unity. Pangatlo ay, dapat nating hanapin ang araw-araw na pagbabago sa pamagitan ng banal na Espiritu. Pinagsasama ng tunay na pakikisama yung panglipunan at espiritual na pakikipag-ugnayan or relasyon. Yan po yung nasasakop nito. At nagiging posible ito sa pamamagitan ng isang buhay na relasyon sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya ito po ay hindi ordinaryong pagsasama-sama dahil tinatampukan ito ng pakikinig ng salita ng Diyos. Ito mo ang sabi ng Panginoon sa Revelation or Apokalipsis, pahayag 3:20. Narito ako, sabi ng Panginoong Hesus, nakatayo sa pintuan at tumutukto. Kung ang sino man ay duminig ng aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. You see? Merong consolidation, merong solidarity. Kapag nag-open up ka, pakinggan mo ang salita ng Diyos sa iyong puso, tanggapin mo ito sa puso mo. And naroon ang presensya ng ating Panginoong Hesukristo. Ang bangko dito ay sulat ng Panginoong Hesukristo, ay pinasulat niya ito sa mga iglesia, sa iglesia na nandoon sa lugar na tinatawag nating Laodicea. So, ang simbahan ng Laodicea ay kampante, no? Yung kalalagayan pa namin. Kampante sila dahil mayaman sila. At nakaramdam sila ng kasiyahan sa kanilang sarili. Ngunit wala sa kanila ang presensya, yung special presence ng ating Panginoon sa Kristo. Kaya kumatok si Kristo sa pintuan ng kanilang mga puso.
Ngunit abala sila sa pagtamasa ng makamundong kasiyahan na hindi nila napansin na sinusubukan ng Panginoon na siya'y pumasok. Ang mga kasiyahan ng mundong ito, pera, seguridad, material ng mga ari-arian, yan ay maaaring mapanganib dahil ang kanilang pansamantalang kasiyahan ay maaaring maging walang pakialam sa alok ng Diyos ng pangmatagalang kasiyahan. Yan ang inaalok ng Diyos sa atin. Yung pangmatagalan na kasiyahan. Kaya ang pagpapasok sa Kanya ay magdadala sa iyo ng pangmatagalang satisfaction. Yan ang hamon sa atin. Kasabikan mo ang pakikipag-fellowship sa mga kapwa mananampalataya. Meron tayo na bisita ngayon. Si anong ulit pangalan? Hirap tanda ang pangalan. Jorel. Ha? Jorel. Si Jorel. Jorel? Jorel. Ah, Jorel. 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 Si Jorel. Napakainip pangalan. Jorel. So, Jorel, nakasama ka namin ngayon, eh, ito'y hamon din namin sa'yo na magkaroon ka ng ganitong kagustuhan, kasabikan na makapag-fellowship ka sa amin. I don't know kung mananampalataya ka na sa Panginoon, kung ano yung conviction mo, kung kinikilala mo ang Panginoon sa Kristo bilang yung tagapagligtas. And if that is so, eh, all the more na makipag-fellowship ka sa kapwa mong mananampalataya. Alam niyo, mayroong dalawang malaking benepisyo ang natatanggap natin sa gawain ito. Okay? Babasahin ko muna itong malaking stress ni Sais para bigyan ko ito ng punto. Nang magkagay silang nangatatakot sa Panginoon, ay nagsang-usapan at pinakinggan ng Panginoon at dinig. At isang aklat ng alaala ay nasulat sa harap niya para sa kanila na nangatakot sa Panginoon at gumunita ng kanyang pangalan. So, ang sabi ko, may dalawang malaking benepisyo ang natatanggap natin sa gawain ito, yung fellowship among fellow believers. Una, may special attention siyang ibinibigay para sa mga taong nandun sa fellowship. Yan ang ipinakita sa atin noong Bible. Doon sa salitang at pinakinggan ng Panginoon. At dininig. Yan ang special attention. No? Pinakinggan ng Panginoon at dininig. So, ibig sabihin ng pinakinggan at dininig, attentive yung ang pandinig ng Panginoon and kung ano yung mga gusto mo, request mo, eh, yun ay kanyang ipagkakaloob. So, yun ang una. May special attention siyang ibinibigay para sa mga taong nandoon sa fellowship. Mas, ika nga ay, mas malaking percentage na yung mga nasa ng puso mo para sa iyong ikabubuti, eh, ipagkakaloob ng Panginoon. Pangalawa, may inilalaan na reward sa mga taong masipag sa ganitong gawain. Kasi, pasinin mo yung pangalawang bahagi. At isang aklat ng alaala ay nasulat sa harap niya para sa kanilang mga takot sa Panginoon at gumunita ng kanyang pangalan. You see, kung mag-fellowship, no? Merong attendance form. Yeah? Pero hindi rito, hindi tayo gumagawa pag nag-fellowship, mag-attendance tayo. Pero sa langit, meron. No? Merong aklat doon. No. Book of Remembrance. No. Sa ganitong petsa, nakipag-fellowship kasi ang kapwa mananampalataya. O, eh, bakit naman isusulat yun? Bakit naman gagawa ng ganun kung walang reason?
So isa lang ang ano dyan, ng ating maging conclusion dyan. Because of those rewards. You see? Ang dami yan, dalawang malaking benepisyo. Oh. Kaya, huwag mo isipin na yung mga nagkaroon tayo ng mga fellowship, even out there fellowship, huwag mo isipin na ito ay para lang for our enjoyment, ha? Na huwag mo isipin na ito ay tayo lang ang may gusto. Hindi. Ito po ay napaka-biblical, mga kapatid. Kaya nga sa bawat fellowship ng mga magkakapatiran, see to it na merong, sabihin natin na, kahit konti na, yung devotion, yung reflection by reading from the Word of God. Kaya ang punto lang ay aalalahan ng Diyos ang mga nananatiling tapat sa Kanya at umiibig, natatakot, nagpaparangal, at gumagalang sa Kanya. Kaya ito, naging tradisyon ng mga baptistic churches, no? Merong mga summer camps, mga ganyang fellowship. Dahil ito ang ayon sa prinsipyo ng Panginoon, ito ay kapaki-pakinabang, hindi lang sa panglipunan na pakinabang, kundi maging sa spiritual din na pakinabang. Matapos may paliwanag ng dalawang alagad ang kanilang kalungkutan at kalituhan, tumugon si Jesus sa pamagitan ng pagpunta sa kasulatan at pagkapit nito sa kanyang ministeryo. Nagturo. Itinuro niya sa dalawang alagad nito ang mga katotohanan tungkol mismo sa kanya doon sa mga kasulatan. So, kapag tayo, mga kapatid, ay nalilito sa mga tanong o problema, tayo rin ay maaaring pumunta sa banal na kasulatan at makahanap ng makapangyarihang tulong. Kung tayo, tulad ng dalawang disipulong ito, ay hindi nauunawaan ang ibig sabihin ng Biblia, maaari tayong gumaling sa ibang mga mananampalataya. Diba? Pag may fellowship, magtanong ka, ano ba ito? May nabasa ako sa Bible eh. Hindi ko masyadong naintindihan ito eh. Pakipaliwanag mo nga, baka alam mo ito. O ano yung insight mo dito sa talata na ito. So it's a time na magkaroon ng lalong malalim na insight at naniniwala tayo na nandun yung illumination of the Holy Spirit. Since kayong dalawa mananampalataya, nagpapahalaga sa kanyang salita. So, may mga kapatid tayo na nakakaalam ng Biblia na higit sa iyo at may karunungan na ilapat ito sa ating sitwasyon. At bilang konklusyon, nais ni Jesus na magkaroon ng paikisama sa atin. Siya ay matyaga at patuloy na naghihintay upang makalusot sa atin. Palusutin mo siya, papasukin mo siya. Pinahintulutan niya tayong magpasya kung bubuksan natin ang ating buhay sa Kanya at tatanggapin siya. Tayo ay manalangin. Ama naming Diyos, ngayon pong nalaman namin na isang mahalagang bagay ang pagkaroon ng fellowship sa mga kapwa mananampalataya, hindi lang sa panahon ng pananumbahan o ng prayer meeting, kundi kahit sa iba't ibang mga pagkakataon. Nawa nga po, Panginoon, ay magkaroon kami ngayon at maging malinaw sa amin ang bagong konsepto na ito ng fellowship among fellow believers. At maging regular habit namin ito, maging kaugalian namin ito, at sa gayong, Panginoon, ay nakasusunod kami sa inyong kalooban at naliwalhati namin ang iyong pangalan sa pamagitan ng pagbubulay ng mga katotohanan mula sa mga banal na kasulatan. At ito nga po ay aming gagawin sa tulong ng Espiritu Santo sa pangalan lamang po ng Panginoon sa Kristo. Amen.